insektong taklong. Nanggawa na yung mata. Ano yung mata niya? Tagas sa babaw. Kanang sa ubos nga mugbo mo na siya ilong. Yung mata. Guho na yung mata. Taklong niya ay sa bukid. Gamang siya. Taasan niya ang mata, no? Grabe katag-asag mata. Yung mata na ay itom sa tumoy. Ano yung mata niya? Nya. Ato ng kuhiton, di ba? Makalit nag-uk-uk. Yung mata. Ha? Ang usar sa yung uk-uk. Ang duha atong kuhiton. Tago. Tago siya. Ay, taklong. Hinahinay na po gawas yung mata. Basta yahang ilong, oh. Tihakaw. May gulo mo?